Mga pagkaing patok tuwing Misa de Gallo ating tikman sa Mangantila. Sa mga maagang nagigising para sa Misa de Gallo, huwag mag-alala kung hindi pa nakakapag-almusal. Paglabas ng simbahan, may mga pagkaing maaring pagpilian. Isa sa dinadagsa pagkatapos ng misa ang pandesalan. Paboritong almusal ng mga Pinoy ang pandesal na perfect i-partner sa kape. Ang mag-anak na ito, mas pinili na maglugaw. Sa halagang 20 pesos, mabubusog na sa lugaw with egg and garlic or onion leaves toppings. Alas 3 pa lang na madaling araw, nakapwesto na ang lugawang ito malapit sa St. John the Evangelist Cathedral. Para mainitan yung... Kasi malamig yung panahon, madam. Ang pinakamalaki po namin is 5,000. Sa isang gabi lang po yun. Sa Kalasyaw, hindi mawawala ang kanilang ipinagmamalaking puto, breakfast overload sa mga kakanin gaya ng patupat, suman at kutsinta with condensed milk and grated buko toppings. Dinarayo rin ng mga deboto ang homemade bibingka ni Aling Grace sa Mangaldan, Pangasinan. Alauna pa lang daw ng madaling araw, nakapwesto na ito sa harap ng simbahan sa Mangaldan. Freshly baked ang bibingka na lalong pinasarap ng mga sangkap gaya ng itlog na maalat, margarine, gatas at kinayod na nyog. Pag yung bagong luto, and then lalo na pag may kinayod na nyog ilalagay sa ibabaw. Yun ang nagpapasarap talaga sa bibingka. Kasama si Wilson C. Ako si Joanne Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.